Sa pagtungtong po ng buwan ng Oktubre, puso na naman ang politika. Kaya po medyo cambio tayo ng konti at makiuso sa temang sports and politics sa inyong paboritong kasama tuwing Sabado ng umaga. Ito po ang Power and Play. At isa po magandang umaga mga kapatid. Ako po si Noli Iyala at ito po ang Power and Play. Hatid sa inyo ng Cherry Loom, ang yerong may aluminum at ng Cherry Tigo 7 Pro, fun to drive. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga tagapakinig sa Radyo 5 92.3 nationwide and of course lahat po ng nakatutok sa 1PH on Signal TV. Mayong buntag po sa Cebu at sa Ormoc City. Mamaya, yung inyong mga paboritong manlalaro ang naririto, ha? And of course, sa lahat po na nakatutok sa Facebook po ng 1PH, ng Radyo 5 at ng Power and Play. Ngayong umaga pong ito ang ating magiging tema. Parang nakikiuso lang tayo. Hindi naman po ito tungkol sa politika. Ito po ay tungkol sa palakasan sa sports at kung ano po ang maiaambag ng mga athletes sa larangan po ng serbisyo publiko. At kung ano naman ang take ng politiko sa larangan ng palakasan. Crossover Saturday at mamaya po makakasama natin ang ating mga espesyal na panauhin. Ang dating mga PBA greats, mga naging all-star na mga naging champion ng PBA. Rey Evangelista at si Dondon Hontiveros. At ang ating espesyal na panauhin mamaya, walang iba kundi si Senador Bongbong Marcos. Pag-uusapan ang kanyang take on sports today in a rare discussion about sports. Mamaya din po, makakasama natin ang ating Philippine team na nagwagi sa national sa first ever world's highest OCR doon po sa Mount Kilimanjaro sa Tanzania. Yan po yung ating OCR national team at ating pong ilalagay sila in the spotlight. So abangan niyo po yan. Very interesting morning sa inyong paboritong kasama sa Sabado. Ito po ang Power and Play. Pero syempre, sa ating pong pagsisimula lagi ng ating palatuntunan, ating pong himayin ang mga kaganapan ngayong linggo sa ating Sports Weekly Highlights. Ang biggest sports news ng nakaraang linggo, kinumpirma ni Manny Pacquiao ang opisyal niyang pagre-retiro sa boxing. Sa isang emosyonal na video, inisa-isang pinasalamatan ni Pacman ang lahat na naging parte ng kanyang legendary boxing career. Isang ang understatement na tawaging maalamat ang kanyang naging karera. Siya lang naman ang kaisa-isang 8-division world champion at naging kampiyon sa 4 na magkakaibang dekada. Nagsimulang magboxing sa edad na 12 anyos at nagtapos sa edad na 42. May professional boxing record ang pambansang kamao na 62 wins, 8 losses at 2 draws. Sa basketball naman, Vigo kontra World Giants ang Gilas Women's sa 2021 FIBA Women's Asia Cup. 3 sunod-sunod na lopsided losses ang yumanig sa Gilas kontra China, Australia at Chinese Taipei. Pero sa kabila niyan, nananatili naman sa Division A ng FIBA Asia Cup ang Gilas Women's matapos nilang talunin ang India sa classification match 74-70. Sa NBA, no play, no pay. Aba, yan ang policy ngayon ng liga sa mga manlalarong hindi bakunado ng COVID-19 vaccine. Ibig sabihin, hindi babayaran ang mga players na hindi makakalaro dahil sa patakaran ng ilang lugar na bawal maglaro sa arena ang walang bakuna. Ilan sa mga nagpapatupad niyan ang New York at San Francisco. At ilan sa malalaking pangalan sa liga na pinaka-apektado niyan ay sina Kyrie Irving ng Brooklyn Nets at Andrew Wiggins ng Golden State Warriors. Sa larong hampasan naman o volleyball, straight set loss ang bumungad sa Team Choco Mucho sa opener ng Philippine teams ABC Asian Women's Club Volleyball Championship. Tinalo ng host
Nakon Ratchasima Cumin VC ang isa sa dalawang team ng Pilipinas sa 25-11, 28-26, 25-17 na straight sets win. Nawala sa Chocumucho at napilitang lumipat sa Team Rebisco sina Kim D at Majoy Baron matapos ma-pull out ng 4 na manlalaro dahil sa safety protocols. Mamayang 1:30 ang next game ng Chocumucho kontra ZTSSU ng Kazakhstan. Balik tayo dito sa Pilipinas. All set na ang semifinals ng PBA Philippine Cup. Rivalry renewed ang TNT Tropang Giga at San Miguel Beermen sa best of 7 semis. Sa kabilang seri naman, Magnolia Hotshots at Meralco Boats ang magtatapat pagkatapos natalunin ng Meralco ang NLEX Road Warriors gabi. Yan po ang buod ng ating mga balita ngayong linggong ito sa ating sports weekly highlights. Naku napakadaming aabangan itong susunod na linggo. Of course, papasok na po yung PBA semifinals rivalry ng corporate rivals na PLDT Group at ng SMC Group. Yung TNT kontra San Miguel at yung Meralco kontra Magnolia. Pambira yan. Definitely, that will be something to watch. And of course, atin pong inaabangan pa rin ang ating mga volleyball players doon po sa Thailand. Bagamat natalo tayo kahapon, tuloy-tuloy po ang laban doon sa AVC Asian Women's Club Championship. At ngayong umaga mamaya pa lang hapon mga kapatid magsisimula na yung Japan B-League. Ba't tayo nagkaroon ng interest dyan sa mga hapon? Kasi po lalarban mamaya yung magkapatid na Ravenna, 3D at si Kiefer ang opening game. Mamaya pong hapon yan, alas 4 ng hapon yata, yung pong San Neo Phoenix kontra Shiga Lake Stars. Kaya marami po nag-aabang dyan sa larong yan. So marami po tayo tututukan ngayon linggong ito. Pero syempre, ang ating pong gusto malaman ngayon ay ang pulso ng bayan. Alam natin po na nagretiro na ang ating pambansang kamao, si Senador Manny Pacquiao. Kaya po siya ang ating pupulsuhan ngayong araw na to. Ang ating pong tanong, ngayong opisyal na nagretiro po ang ating pambansang kamao, ano pong laban? Ano pong laban ni Pacman, ni Senador Manny, ang tumatak sa inyo at bakit? Ang dami niya, 62 na laban po ang ginawa ni Senador Manny Pacquiao. Of course, yung kanyang dekada 2000 hanggang hanggang kaduluduluhan ay napaka-memorable. Kaya po, anong laban ni Manny Pacquiao ang pinaka-tumatak sa inyo at bakit? Kung gusto niyo po makilahok sa ating Pulso ng Bayan, mag-text lamang sa 0908-208-0629 o di kaya ay mag-comment o mag-post sa aming Facebook page ng Power Play, ng Radyo 5 at ng 1PH. Alright, simulan na natin ang ating napakagandang Sabado ng umaga. And of course, sa pagsisimula, ito po ang ating ipapasok na Fast Take. Ang Fast Take po ay hatid sa inyo ng Cherry Tigo. Cherry Tigo, 7 Pro, fun to drive. Alright, ang ating po makakasama ngayong umagang ito kung saan ang mahalaga, ang opinyon ng ating mga kapatid sa hanap buhay ay mga veterano sa Fast Take. At of course, balik Fast Takers. This morning, kasama po natin si Justin Bacmis ng Tiebreaker Times at si Denison Rey Daluhang ng Inquirer.net. Magandang umaga, Justin and Denison. Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak ulit. Thank you, Com. Always an honor to be here. Good morning, Com. Thank you po. And it's good to be back. Salamat. Alam nyo, bago tayo magtanungan sa Fast Take, I want to get your opinion. Ikaw muna siguro, Justin, no? Itong 30 laban kay Kiefer sa P-League, no? At pagsisimula na. Sino sa tingin mo? Ito lang, alam ko na hindi naman natin masyadong kilala yung mga teams na yan. No? Pero sino sa tingin mo ang mas makakatulong agad sa kanilang mga koponan? I think, definitely it's 30 kasi syempre yung familiarity andun na. And I think San actually built a team around him. So
Obviously, I'd like to believe na right off the bat siya ang makakatulong mas mabigat sa Sanin kasi yung Kiefer kasi tingin ko kailangan pa ng bit of time to adjust lalo na't kaka-rejoin niya lang ata or kakasama niya lang ata sa Shiga dahil yung nga quarantine and all that. So definitely com 30. Alright. Ako, sa tingin ko nga, tama ka. Pero alam mo naman, si Kiefer talagang mayroong traits ng pagiging leader. Kaya nga, kinuha rin siya. At of course, alam natin na mas experienced pagdating sa pro play itong si Kiefer Avena. But it should be a very exciting one. First time magtatapat yung dalawang magkapatid na magkalaban sa kanilang professional career. Denison, ito naman, no, napabalita na ang PBA ay nagpaplano na ng kanilang second conference itong parating na November. At ang sinasabi ni Com Willie, Marshall, ay baka lagyan ng import. Ano tingin mo? Kaya yan? Considering na tayo ay naririto pa sa mga alert levels ng pandemya? Commonly, yun nga po yung reporting that has happened throughout yung build up to the first conference of the season. Sinasabi nga po na ang target is to bring into real in imports nga po, just to parang a semblance of normalcy nga nung sa mga previous seasons na meron tayong import laden conferences. Pero yun nga, sabi niya nga rin po, considering yung mga restrictions na nakalapag, and yung volatility kumbaga at saka yung pagiging unpredictable ng ating mga polisiya on the ground, I don't think na magiging madali yung pagpasok ng mga imports. So I think opinion ko lang din po to dito sa show na to. I think it would be wise not to tap imports nga po kasi nga ang dami pong logistical problems na pwedeng mangyari on that. So kailangan pong kung if they wish to push through with the plan to hold another conference, they should start immediately as planned din naman po, which is 2 weeks after the finals, as Com Willie said previously, and do away with the imports. Just go on with another all Filipino lang po, best to maximize the season. Nakakatakot yung plano na yan. Although very very good plans para naman magkaroon ng pagkakaiba ng putahe. But again, alam mo, ang problema dyan, paano kung mahina yung import? Paano mo papapasukin yung kapalit? No, alam naman natin nagpapalit ng mga teams and again they'll have to go through quarantine. Baka bago matapos yung quarantine, itos na yung kanilang mga laro, no? Of course, the other thing about that is baka magdala yan ng meron siyempre mga protocols yan sa pagpasok. So again, it's worth anticipating. Tingnan natin kung ano mangyayari, but kagaya na sinabi mo nga, Denison, napakahirap niyang planong yan. Alright, pasok na tayo sa ating fast take at alam niya ang mga patakaran dito, walang mali, walang tamang sagot, and of course, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Ang ating pong unang fast take issue of the morning, kakatapos lamang nung FIBA Asia Women's Cup, kung saan, tayo ay minalas, and of course, alam naman natin ang lalakas ng kalaban. So, ano ang takeaway ninyo sa naging kampanya ng Gilas Women's doon sa 2021 FIBA Asia Women's Cup? I'll begin with you, Justin. You have 1 minute. Go! Sa akin, I'm actually all praises for Gilas Women. Opo, wala pong naipanalo sa group stage. Natambakan tayo, unfortunately, but they made sure to pick up that win over India. And that's a totally important one because the Philippines remained in Division A. Hindi na sayang yung pinagpagurang effort ng mga nakaraang players some 6 years ago. And they managed to get a win despite the obstacles they faced while preparing for the Asia Cup. Lingid po siguro sa kaalaman ng iba, Gilas was only able to secure clearance to train in Batangas just early September. So, ilang weeks lang po prior to the tournament. At paputol-putol pa po yun dahil din sa bagyo. And syempre po, malaking kawalan din yung wala tayong Jack Animam and all the other vets. But it's actually a good step moving forward dahil na-integrate na ni Coach Pat Aquino yung mga bagong players like Ella Fajardo, Camille Clarin, Christine Cayabyab, and Ann Pingol. So definitely, yung mga players na yung magiging key figures na program moving forward. Very well said. Alam mo, hindi ko rin alam yan na yung pala paputol-putol yung kanilang training. That's a good point na maintindihan ng ating mga nakikinig. Same question, Denison.
ano ang takeaway mo sa naging kampanya ng ating Gilas Women sa 2021 FIBA Asia Women's Cup? 1 minute, Denison. Go! Noli, yun nga po, along the lines din doon sa sinabi ni Justin earlier, meron tayong mga parang kumbaga victories na hindi natin nakikita doon sa scoreboard. So ako, I'm all praises din for the Gilas Women, especially doon sa mga kanilang mga obstacles na hinurdle the past few weeks. Yun nga po, reeling in all these new faces, integrating all these talents na hindi pa ganun ka-familiar doon sa system ni Coach Pat. Kahit po na isa lang yung naiuwi natin panalo, it speaks volumes dun sa yung dun sa potential na pwedeng may unlock nung team if they were given a chance to have a preparation longer than they had for this tournament. And we should also focus dun sa bakit ba tayo lagi naiipit ng ganitong kaikling preparation time. So we have to examine na ang daming nangyayari outside of basketball na hindi na po in control ang team, which keeps them from growing. But that's a good point. Alam mo, dapat tutukan natin yung programang yan. But ang aking take dito, simple lang eh. Noong araw, pinag-uusapan lamang natin dito, Southeast Asian tournaments, yung mga kalaban natin sa ASEAN. Ngayon, ang kalaban na natin, mga number 3, number 7, ano ba kung hihingi ninyo? Tayo nandun sa class na yon. At it takes a while. And ang aking simple take dito, we are on the right track sa ating women's program sa basketball. All right, let's go to our second issue of the morning. Puntahan naman natin dito, basketball pa rin, pero sa NBA. Alam naman natin na naglabas ng medyo katakatakang policy itong NBA na kung saan hindi pwede maglaro o merong pena o may penalty yung mga unvaccinated. So ang tanong ko sa inyo, sa tingin nyo ba, tama lang na hindi pasweldohin? Naku pasweldohin, ang lalaki naman ng sweldo nito. Ang mga unvaccinated players sa mga araw na hindi maglalaro sila sa NBA. Justin, I will begin with you. You have 1 minute. Go! Sorry, unahin ko muna si Justin, unahin ko muna si Denison para iba naman. Denison, 1 minute. Okay, go! I think it's only fair na they hurt these billionaires where it hurts the most dun sa wallets nga nila. Yun nga po, as an athlete din, you have a responsibility din dun sa community around you, which is yung city mo, and even in a smaller scale, yung locker room mo. So we all know naman po what are the risks of being unvaccinated. Mas malaki po yung chance na ikaw yung maging carrier at magpasa nun sa mga other unvaccinated na at risk compared sa pagiging vaccinated. While I totally understand na sabihin mo na ayoko muna magpabakuna dahil sa religious inclinations mo, it's another din naman po to say na ayoko magpabakuna kasi may research ako. Kasi atleta ka eh. I hate to say this, but what kind of research outweighs yung amount of research that has being done by scientists all over the world for this pandemic. So I think it comes with a responsibility being an athlete. Ang ganda rin sinabi mo, mga billionaire athletes na talagang ang lalaki na kinikita at saka ang lalaki ng katawan, takot naman sa bakuna. Same question, Justin. Sa tingin mo ba, tama lang na hindi pasweldohin itong mga billionaire athletes na unvaccinated kapag hindi sila naglalaro sa NBA? You have 1 minute. Just go. For me, it's a smart move because definitely. Go ahead, Justin. Yes, Com. Yeah. Can you hear me, Com?
All right. It's the Tutok. Okay, mukhang balik na tayo sa ere, no? Yan. Okay na, nakuha na natin. Ulitin natin, ha? Justin, medyo naputol tayo ng konti doon. Ano sa tingin mo ang pananaw mo sa kung tama ba itong hindi pasweldohin yung mga unvaccinated players ng NBA? 1 minute, Justin, go. For me, it's definitely a smart move because definitely COVID is still there and everybody should be as protected as they can be. And this is not just for themselves naman, katulad po nung sinabi ni Kuya Denison, but also for those around them, teams and their families in particular. But I just have concerns. First, there's actually a confusing exception kasi. There were reports that said that visiting players na unvaccinated could be allowed to play in mandated cities, meaning if players can play at home, they can play on the road. Doesn't that defeat the purpose ng paghihigpit ng liga in terms of the protocols? And how strict will the league enforce all the guidelines? How strict will it be in issuing fines? That remains to be seen. Lalo na po the NBA is eyeing to operate as normal as possible. But again, katulad po sinabi ko, it's a smart move. If the players feel like they're forced, then sorry to say, it doesn't actually matter because it is for the greater good naman. And down the road, hopefully, they understand that vaccines work. Well, they do, it does, and mahalaga talaga ang vaccination. But you're right, no? Alam mo, nabasa ko rin yan, 41 lang yata na laro ang maaaring mawala sa kanila, no? Yung kaya kalahati lamang ng season. But again, that doesn't make sense. If you're not vaccinated, dapat talaga hindi ka maglaro. It's the same thing, simple lang naman po yan eh. It's the same thing, gusto kong papasukin ka sa bahay ko, pero gusto ko vaccinated ka. Dahil baka mahawa ko eh. Eh kung ayaw mong sundin yung aking patakaran, huwag ka na lang pumasok. All right, let's go to our third and final take of the morning. Papasok na ang PBA semifinals and it is a blockbuster dahil yung top 4 seeds ang pumasok. So, ano ang take ninyo or ng early prediction ninyo sa best of 7 PBA semifinals? I'll begin with you, Justin. 1 minute, go. I'm not really much into predictions, honestly, but I do expect both series to go the distance. Siguro po, mababa po 6 games pareho. Sa akin kasi, I'm looking more doon sa mga intriguing stories ng parehong serie that could, affect the outcome. Sa TNT San Miguel, for instance, I'm curious as to how the chess match between coaches Chot Reyes and Leo Ostre will pan out. Dahil this will be the very first time that they will meet each other in a stage like this. Remember, Coach Leo entered the PBA 2 years after Coach Chot left the league to go full-time for Gilas. Sa kabila naman po gusto ko pong makita kung papaano babawian ni Magnolia si Meralco. Yan po ay dahil 2 beses na silang tinatalo ng Bolts eh. Una po, last season, tapos nito pong elimination round. At both of those wins, pareho pa pong come from behind. So for sure, may gigil din on the part on the hot shots na makabawi. And what better way to do so than in the semis, hindi po ba? Ang ganda nun. Ang ganda nun sinabi mo, Justin, na ngayon lang pala magtatapat si Coach Chot at saka si Coach Leo. Ha? Maraming hindi nakakaalam nun. At magandang ang laban yan, parang mga grandmaster. Same issue, Denison. Ano sa tingin mo, ano ang prediction mo? Early prediction mo sa best of 7 semifinals ng PBA Philippine Cup. 1 minute, Denison. Go! As Justin mentioned din, our jobs doesn't really allow us to make predictions kasi medyo kayo, but anyway, I'll make an exemption for this morning, I think I feel like the San Miguel and TNT matchup will go the distance. One, because of the coaches. Yun nga po, very interesting yun, as Justin mentioned earlier, yung chess match na mangyayari. And aside from that, yung number of, alam mo yun, yung depth for both teams, yung firepower on both sides, it's really, really interesting seeing who will step up from both sides. And then there's also the San Miguel gigil and there's also the TNT gigil. Kasi if we can remember, last year denied ng chance yung TNT. But also, San Miguel was cut off short early kasi ang tawag dito, they had that early exit in the quarterfinals. But then also interesting to see yung matchup na lang Meralco at Magnolia. Yun po. Alam mo, I like it.
although it's very safe kayong dalawa kanya mag-predict. But I truly understand that. And I agree with you. It'll be very, very unpredictable itong dalawang series ito. TNT has dominated the elimination round, pero ang San Miguel is starting to gel. And remember, this is the first time that you're seeing a full complement San Miguel beer with all of the stars na nandyan. And then you talk about Meralco, perhaps the best build-up during the off-season, and a team like Magnolia na parang ang tagal na nila magkakalaro. Itong si Abueva, itong si Gio Halanon, si Paul Lee, si Sanggalang. It's just going to be an incredible series. Ang akin lang, alam mo, ito lang ang take ko ha. This will be SMC again versus MVP. And again, hindi natin masisisi sila. They formed the best teams. But again, parang ang laki pa ng trabaho ng PBA to get the teams closer. Yung divide among the powerhouses and the also runs. Yan ang sa akin mas mahalaga na tingnan ng PBA kung paano papaliitin yung gap na yan between the top teams and the bottom teams. Alright, maraming salamat. Again, as usual, very, very informative, very entertaining. Maraming salamat Justin Bacnis at Dennis Andalupang sa inyong pagsama sa amin sa Fast Take. Thank you, Com. Kapatid sa Nabuhay from the Inquirer.net, si Dennis Andalupang, and of course from Timebreaker Times, si Justin Bacnis. Very, very interesting yung pong kanilang mga takes. And of course, ang daming information na naibigay. Alright, before we take a break, silipin muna natin ang ating pop culture at ang mga online trending videos pagdating sa larangan ng sports. At ito po ang ating Stop and Pop. Ito pong una natin papakitang video ay tungkol sa kababayan nating si Jordan Clarkson. Sino bang hindi makakakilala doon sa 6th Man of the Year awardee last year ng NBA? Abay, matataka pala kayo ha. Kilala natin yan? Doon sa Utah mismo, merong hindi nakakakilala. Panoorin niyo po ito. Did you go to any bad games? Yeah, a lot. Like that, just spell your first and last name. Spell it. Jordan Clarkson. JORDANCLARKSON. Oh, Yan did po you si go to- Jordan Clarkson na ini-interview sa Utah. Tinatanong siya kung naglalaro, kung nakapanood na daw siya ng Utah games. At pinaspell pa yung kanyang pangalan. Abay, pambihira, no? Sino bang hindi makakakilala kay Jordan Clarkson, especially sa Utah? Jordan who? Yes, that's Jordan Clarkson, ang ating kababayan. At yan po ang ating Stop and Pop moment dito po sa Power and Play. Kami po ay magbabalik sa aming pagbabalik ang ating makakapanayam PBA greats na ngayon ay papasok na sa mundo ng politika. Rey Evangelista at Dondon Hontiveros sa Power and Play. Hatid sa inyo ng Cherry Loom at ng Cherry Tigo. Alex, are you ready to have some fun on your first driving lesson?
Alright mga kaibigan, pabalik po ang Power and Play. Bago po natin ipasok ang ating susunod na panauhin, gusto ko lang pong batiin ng isang happy birthday, belated happy birthday ang Pangulo po ng Cherry Tigo. Walang iba kundi si Romel Sitin. Partner, I hope you had a great birthday, happy birthday from all of us here sa Power and Play. Gusto ko rin nga palang ihabol din, birthday din po na aking kaibigan at kumpare, ang governor ng Eastern Samar, walang iba kundi si Governor Ben Evardone. Happy birthday, partner. Enjoy the golf. Pasensya na, hindi tayo makakalaro tuwing Sabado dahil nandito tayo at nag-i-enjoy sa Power and Play. Pinag-uusapan po ang governor, hindi pa naman governor ang tatakbuhan nito, pero nakausap po natin ang dalawang PBA legends na ngayon ay papasok po sa mundo ng politika. Sa season ng politics, we just wanted to find out ano po ang kanilang hangarin. Ngayon sila at kung nakatulong ba ang pagiging atleta sa kanilang career as public servants. Ito po ang mga dating PBA legends, a champion in their own right, dating Pure Foods, si Rey Evangelista, dating San Miguel sa Alaska, Phoenix assistant coach, ang #1 counselor ng Cebu City, si Dondon Hontiveros, sa ating panayam dito po sa Power and Play. First, ang kasama natin si Rey, si Dondon, mga dati kong nakasama to sa PBA, kaya naman tuwa ako. Parang hindi kayo nagbabago, Rey at saka Dondon. Parang ako lang ang tumatanda, Rey. Pareho lang tayo, Kong. Madami na rin yung puting buhok. Oo, ako nagpakulay nga ako, Kom, para hindi mahalata. Pero kailangan yan sa mga siyempre kailangan meron kayong imahe ng publiko. Unahin ko muna ikaw, Rey. Kumusta ka na? Ano ba pinagkakaabalahan mo pamula nung tapos sa paglalaro mo sa PBA? Yes, Kong, after retiring, nag-assistant coach ako sa Pure Food for 3 years. Then after nun, bumalik na talaga ako sa probinsya because nag-start na rin ng negosyo at nag-expand kami dito. Then, yun, tulong-tulong din sa LGU when it comes to sports program. Naging in charge ako sa mga sports activities during Fiesta, Charter Day. Then, ngayon, naging City Sports Commissioner po. Wow! Oh, talagang nando pa rin sa linya ng sports. Alam mo, may nabasa ako na una-una nakapagtayo ka daw ng maraming butika. Pero talaga daw kumbaga inaanan kayo ng period na medyo masama nung tumama ang Yolanda. Kamusta na ang negosyo, Rey? At ikaw ba hindi nagsisisi na umuwi ka sa Ormoc? Yes, Kong, maganda. Hindi nagsisisi dahil maganda, masarap ang buhay sa probinsya, no? Dahil after trabaho, after mga 10 minutes, nakakauwi ka na kaagad sa bahay. Kasama mong pamilya, lunchtime, dinner, yun, ganun lang, walang traffic sa lugar namin. yan ang kasarapan ng probinsya at ang simoy ng hangin ay presko. Pinag-uusapan ng presko at simoy ng hangin, siyempre sa Cebu, ganun din. Don, kamusta ang buhay ng isang public servant? Alam natin na ikaw ay nasa iyong first term bilang isang konsyal. #1 counselor ng Cebu. Kamusta ang buhay ng public servant, Don? Well, sir, I would say nag-enjoy kahit sobrang busy and my experience to ni Rey. Wala kang parang you don't receive any missed call or wrong call kapag sinabing ito, sagutin mo to, you have to answer that, and kahit hindi mo alam, you have to find ways how to reach out and yun nga, make a difference sa isang sector na yan. But I would say very fulfilling, sir. Yun yung masasabi ko, very fulfilling. Ito, may mga stress like kahit namang in life madadaanan naman, pero I would say nag-enjoy ako and very fulfilling. Anong kaibahan ng stress at ng pressure ng pagiging politiko at ng pagiging basketball player, Don? Well, in a way, stress, like for example, you have the purest of intention and sometimes hindi maano ng tao na parang iba may mali pa rin, pero
I think part of it na yan, sir, na hindi, yung iba hindi ma-appreciate yung nakakilala sa'yo, ma-appreciate yung mga ginagawa mo. And some would say, pamulitika. Pero again, there's no color on what you're doing kasi the best way or yung mabigay mo talaga yung ano ba, yung services to the public ba. Ang difference siguro, sir, is yun nga, at the end of the day, sa basketball tapos na eh. Pag uwi mo, wala na. Yes, may mag-iisip ka sa laro or how you get better the next game. Dito sa amin is may matanggap ka pa na message from your leader na may need dito. But then again, you're put in a situation na kailangan ka. So para ano talaga, sir, you'll find ways talaga how to get those services to the people who need it the most. Well, nakakatuwang marinig na talagang puro serbisyo ang naiisip na ni Konsehal Dondon. Rey, unlike Dondon na konektado pa sa PBA, ikaw talagang totally, nung nag-retire ka from coaching, nung tumigil ka ng coaching, talagang kumalas ka na sa PBA. Do you miss the game? Yes, Kung nami-miss ko pa rin. In fact, pag may free time, nanonood talaga ako sa games ng PBA or NBA, no? Saka naglalaro pa rin ako dito kahit ng mga mga ligang pang 40 above. Tapos sabi nga has been tawag yan dito But I'm also involved in making a league here in Eastern Visayas that is comprising all the cities and municipalities within the Leyte and Samar. So, di ako nalayo rin sa basketball. So, nagpapalika. In fact, naimbitahan nga namin si Dondon sa isang opening. Nice. Ang ganda. And that's good to hear na tuloy-tuloy ang iyong involvement sa laro ng basketball. Because siyempre, dyan naman tayo nanggaling and of course, gusto natin maibalik yan. But kagaya mo, Dondon, you're still an assistant coach with Phoenix. Matanong ko muna ikaw tungkol sa Phoenix. Anong assessment mo? Medyo kinapos kayo in that knockout game, minalas kayo na hindi nakapaglaro si Vic Manuel sa inyong koponan. But what is your assessment of the Phoenix team and are you optimistic about its future? Well, malaking adjustment talaga, sir, because it's the first conference na yun nga nag-adjust na after the trade of Calvin and Banchero. And yun nga, in-expect yun that there will be some changes. But then again, sir, factor din talaga on taking care of the health. And yung nangyari din kay Vic Manuel was for ilang days na napahinga siya because hinintay, sir, for confirmation if nag-positive nga talaga siya. But yun nga, hindi. Pero he had to stay in the room for several days and yun yung effect na parang later part ng season or ng conferences he got into an injury. But overall, I would say, obviously we expect that we will be there because at the start of the conference, we were parang sinabi na playoff kami or even top 6. But after that, even yung mga talo, sir, marami kami nakikita that obviously we'll be working on the off-season and positive outlook for the next conference. Yung laman lineup niyo hindi pwedeng basta-basta itulak at talagang ang problema, and of course, this is for everybody in the bubble, talaga yung kalusugan at yung safety protocols yun talaga naging problema. But let me ask the two of you. Pareho kayong naging champion sa PBA. Rey, you were a 4-time champion. Dondon, a 3-time champion. You were a multi-all-star member. Naglaro kayo sa national team. Rey and Dondon, how has basketball changed? Pamula nung kayo'y naglalaro pa hanggang ngayon. For instance, ikaw, Rey, iba ang pwesto mo kay Dondon, but how has it changed doon sa pwesto mo? I think ngayon talagang palaki na ng palaki ang mga players, no? Makikita mo na dahil din sa influx ng siguro ng mga PhilAms. Alam naman natin na talagang iba yung build nila. So siguro yung position ko dating 3 hindi na pwede. Ngayon magiging 2 na sa height. Alright.
that's definitely one challenge. Of course, siguro ikaw rin yung isa sa mga unang big men na tumitira sa labas. Eh. Alam naman natin yan na kahit pa paano, nung latter part of your career, you're starting to take that shot. But pinag-uusapan ng taking the outside shot, walang isa sa pinakamagaling, of course, si Dondon Hontiveros. Don, ano ang napuna mo ngayon? How has the game changed from time na ikaw ay naglalaro? Well, I would say, naabutan ko pa yung time, sir, that yun nga, mga post-dominant players and yun nga, nagsidatingan yung mga Philippines na malalaki that the guys, the inside player like sila Alvin Patrimonio and even si Rey, kailangan talaga ma-develop yung outside shot. And yun nga, yun na yung nangyari and the rest is history. Even our big mans are shooting from the outside, which I think Coach Yang Giao started it with his big guys, requiring him to take those outside shots, thinking that in the international game it would be beneficial for the team that has an outside, that has a big guy that can shoot from the outside. But right now, sir, yun nga, it's the coaches have grown. Marami na ring, yun nga, na in-explain ni Rey is influx of more athletic and younger guys, and with the new parang direction of college players going to overseas. Ano na sir, parang it's challenging for the teams, for the coaches, and even for the league itself to really attract our amateur standouts to still go for the PBA. But yun nga sir, with the direction of some college players whose dreams of playing overseas, kailangan na rin na parang ano yung mga players is to really parang pinapakita na nila sir na not only dito lang tayo sa PBA. Now there are other leagues that can help us grow, and yun yung parang situation ngayon sir. Pero alam mo ako, kahit ano sabihin nila, yung era pa rin ninyo ay akong tuwan-tuwa pa rin ako. Kasi doon, kitang-kita yung estilo ng bawat isang player. Alam natin ang style ni Rey Evangelista. Of course, he was known as a defensive player, but pagdating sa opensa, meron ding mga galaw ito sa loob. And of course, Dondon, we all knew you as the Cebuano hotshot, and up to now, nakatatak yan sa isipan ng mga basketball players and fans. But let me go to another point dito. Ito yung punto natin na crossover itong inyong mga plano sa buhay ngayong papasok na ang season ng halalan. Rey, napabalitang ikaw daw ay tatakbo bilang isang public servant o politiko o dyan sa lungsod ng Ormoc. I-confirm mo nga at ano ba ang tatakbuhan mo at handa ka na ba, Rey? Yes, Tom. I am running for city councilor this coming elections under the Ormoc Development Team, which is headed by Mayor Richard, who is also running as congressman, and his wife, Congresswoman Lucy, is running for mayor this time. So, yan po, we will be filing next week, this coming Friday. As a councilor is coming in office as a city councilor. Matanong kita, Rey, bakit mo naisipang pasukin ang makulay na mundo ng politika? Kahit naman wala pa ako sa politics, involved na rin talaga ako sa service na rin as an NGO, being a member of the Lions and a president for 3 years during 2016 up to 2019. I've been serving as an NGO and naging president din sa Ormoc City Chamber of Commerce and Industry. Then I've been also heading the city as head of the sports activities, and ngayon po naging city sports commissioner din. So iniisip ko pag I go to a higher position in public office, I can do more kung nandun ako sa public, being a city councilor. Mas marami pa magagawa, mas malawak ang matutulungan. It really comes as a surprise to me that, syempre,
alam naman natin si Rey Evangelista nung panahon na naglalaro sa ng basketball ay isa sa pinaka-unassuming, tahimik, very, very mild-mannered na manlalaro, and of course, a gentleman on the court. And talagang, we know, with this new life, itong serbisyo publiko, ay talagang ito ay makikita ng mga tao ng Ormoc City. Don, you are about to finish your first term. Sabi ko nga, nanalo ka bilang konsyal as the #1 councilor ng Cebu City. Ano ba ang plano mo? Are you running? May mga napapabalitang tatakbo ka sa second termer. May napapabalitang tatakbo ka bilang vice-alkalde. Ano ba talaga plano mo doon? Okay. Yun nga sir, when I was in the PBA bubble, and yun nga, nag-declare ako ng pagiging independent because I don't want to put the situation ng vice mayor namin, who is the acting mayor, and tatakbo siyang mayor for 2022, na baka maano siya because alam niya na I have plans of making it big sa PBA with regards to coaching, and nangyari yun na nakapag-coach ako nakatulong ako sa Phoenix because nag-online session kami and I went back as counselor. Pero before that, there were I heard things that gusto nila tumakbo ako ng vice mayor because nakapag-preside na ako for the longest time as acting vice mayor. Yes sir, parang maganda pakinggan na mataas yung position mo because you went #1, but the decision of the party is iba yung vice mayor, which okay lang din naman ako. I've always been a team player, but there are continuous talks that yun nga, doon independent ka pa naman, you have few days to decide, you have the weekend to decide, and yun nga, first day of filing kanina, and we have another series of meeting tomorrow, even on Sunday, and yun nga, pinaintindi ko na lang sa kanila if there's another candidate that is more capable of that position, I'll be willing to help. And what we're doing is, yun nga sir, napaaga ako ngayon dahil hindi ko napuntahan yung ibang sites, but the past nights is yun yung ginagawa ko to really share the program of the government for this year and for next year, and hopefully endorsing my fellow councilors who'll be going for election, and sinabi ko lang sa kanila yung plans ko, and yun nga, continuous talks pa naman sir. Alright, well, syempre. Sir, no? Alam mo, ganyan ng politiko daw eh. ayaw talagang maipit eh. Pero at least confirm na kay Rey that Mayor Richard is going to Congress, then Congress Licitores. Ihay mo lang po kang Mayor Richard. Nagsabi na si Rey, hindi na mababawi yan. Ito, tanong ko lang sa iyo, ito. May mga leksyon ba na nakuha ka sa iyong basketball career na nagagamit mo bilang konsyal? Ano sir? Meron ka bang mga na-put na lessons from your basketball career na ngayon ay nagagamit mo bilang konsyal? Yeah, I would say it's really preparing for our session. And I remember, sir, when I found out the day before that I will be presiding the next day, I have to really come up pang review Robert Rules of Procedure, aral dito, sir. Then parang if hindi mo na nabasa in advance, for sure going to that session na it's your first time presiding, mangangapa talaga. Yes, nangangapa ako, and the same thing on your first game, nangangapa ka sir, and how to play, how to handle your teammates, the opposing team, and yun nga, how to come up with a game plan na ganon. And yun yung na-apply ko sir, na the other team has their agenda on how to move with their presentation or discussion. The same way din sa akin as first time counselor and naging presiding officer pa, it's really hard for me, pero knowing na okay, I have to go through this process para the next time na session ko, ma-maintain ko yung parang yung proceedings. And good thing for me sir, nandun si Sir Mike na yun nga, tunuruan niya ako how to give again opportunity for the minority, and kami as majority, madali lang kasi sa amin majority sir, is yun nga, you have to be very fair during the session.
All right. Well, you are of course very popular and I think ganyan naman talaga ang advantage ng mga basketball player. But Ray, sa tingin mo ba malaking bagay yung popularidad mo sa maybe sa iyo sa pagkandidato mo and yung ba edge already o it goes beyond the popularity? Yes, I think malaking bagay. It's a fact talaga na talagang plus factor yon being a player or masabi mong PBA, national athlete ka na, no? Talagang isa plus factor dahil kilala ka na ng mga tao. So, come election, hindi na magiging mahirap na yung lalo na nasa hometown ka na kilala ka nila. Then makikinig sila sa'yo. Alright. And when pag humarap ka na sa mga kababayan mo dyan, ano ba ang pinakamalaki mong advocacy, Ray, na pinipresenta mo sa iyong mga botante? Para maitulak ang candidacy mo. Yes, kung ang talagang yung sports program, no? Dahil yun din ang isang reason ko na tumakbo ako under the leadership of Mayor Richard dahil pareho kami ng vision. Being athlete din siya, alam niya ang mga kailangan, anong pinagdadaanan ng player, anong kailangan nila. So nakita ko na talagang patuloy ang magandang sports program sa lugar namin sa Ormoc. So yun lang nagtulak din sa akin na tumakbo under him dahil alam ko na susuportahan niya ang programa. Ang gagawin ko rin programa, ngayon, marami na rin talaga makikita mo ang sports program sa Ormoc at dadagdagan pa. Plano ko sana na mabigyan din ng academic scholarship yung mga players ng Ormoc, especially those who have represented the city of Ormoc. Very good. Ang ganda yan. Napakagandang atikain yan. Don, ngayon, veterano ka na bilang isang politiko. But anong pinakamalaking challenge? Anong pinakamalaking hamon sa isang public servant? Para sa'yo. Well, sir, that sometimes you don't have to agree with the decision of the party. That sometimes sa tingin ng kasamahan or even kalaban is, gustong maging grandstanding yung isang tao, but not really. It's sometimes you don't have to agree on their terms. And yun din yung na-appreciate ko with mga matagal na councilor. Yes, Don, it's good that you make a stand and yun nga, you show what you believe in, and you have just to be ready to answer to any questions. And the good things are, like, for example, there's this one case na we really have to go through sa council, and we refer it to the NBI para tapos na yung council kasi ang lalabas na politika or something like that, but yun nga, when I was presiding, I started as the presiding officer, then after a week continuous deliberation of that issue, very big issue, and yun ni-refer namin sa NBI, and the executive department will just have to be answering to that agency. So yun yung challenge, sir. But other than that, sir, I guess nadaanan natin lahat to is the challenge of really etong pandemic. It's to control the crowd. It's how to balance economic and health. And grateful lang ako we have leaders, and I'm pretty sure si Ray, sir, and na-experience din nila that nag-lockdown sila. Yun yung I would say pinaka-crucial kasi ayaw natin na magtagal pa ba, and yun nga, ang pagpapaintindi siguro sa tao, sir, na yun nga, you have to cooperate on the vision and the direction of the government. So yun. I'm very impressed. Talagang si Dondon kung magsalita, talagang asang-asa na politiko, Ray. Nakakakuha ka na ng tips, Ray. Okay, let me Kaya ni Ray yan, sir, kaya. Kaya. Alright. Alam mo, ito medyo sensitive ito. Kasi ikaw, Ray, and you, Dondon, nanalo na kayo ng Sportsmanship Award sa PBA. And you're one of those, sabi ko nga, gentlemen on the hard court. Si Ray, 3-time Sportsmanship Awardee ng PBA. And alam mo ang perception sa mga politiko, wala sportsmanship.
pag natatalo, laging iba ang sinasabi. Paano mo papalitan yung perception na yan, Ray? Sa tingin mo ba that's a fair perception? At ngayon na ikaw papasok sa politika, how do you bring yung pagiging sportsman mo sa arena ng politika? Ano lang naman, Tom, kung if they want me to be a public servant, that's well and good, no? Kung ayaw naman nila, then okay lang din. I will continue to serve in my own capacity as NGO. Nandun pa rin naman ako sa Lions. Tumutulong pa rin kung may mga kailanganin. At pag mayroong mga calamities, tumutulong kami. So, ako naman, hindi ako nakikipagplastikan kung ano yung nakikita sa akin. Yun talaga ako, no? So, hindi lang sa sportsmanship, mabait din naman talaga ako sa mga kaibigan at mga mga fellow or mukhanon. Very good. Alam naman natin, mabait talaga ito si Ray. Talagang doon pa lang, huling-huli mo na yung mga botante. Don, before I let you go, alam mo, merong isang naging insidente sa Amerika, si LeBron James, sinabihan ng isang reporter, nung nagsasalita si LeBron James about certain social issues, sabi sa kanya, shut up and dribble. Parang ang perception na player ka lang, wala kang karapatan. Do you think that perception now has changed sa inyo, lalo na kayo ngayon na nagsiservisyo na sa publiko? At sa tingin mo ba, kulang ang ating current mga players sa pagsasalita tungkol sa mga social, political issues ng bansa? Well, yeah, I remember that, sir. And yun nga, it's obviously LeBron is making a stand, and I guess all athletes. And when you say parang kulang, sir, I think we're making our stand, and yung iba lang din, they know that they will, when they do this, they'll hear feedbacks or something na madagdagan or ma-lessen yung followers nila from any social media. Pero I'm pretty sure, sir, they have their own stand. And yun nga, the perception lang, sir, like, yeah, I know it would be, hanggang dyan lang sila dapat, parang ganun. Pero yun nga, kami, sir, we want government to be parang corporate style din. And yun yung sinasabi sa akin ni Sir Mike, it would be best na parang corporate yung approach. Hindi pwedeng pag hindi ka kapartido, hindi ka tutulungan, something like that ba? And yun yung natutunan ko kay Sir Mike, sir. Again, I would be repeating this every time. Is yun nga, walang color. If that barangay needs, kahit hindi mo kaalyado, you have to show your parang anong dapat nila na services. Pero with regards to sinasabi nila hanggang ano ka lang, pwede lang talaga, hanggang dyan lang talaga yung athlete. But how on being a sportsman, sir, like sinabi ni Ray, kung papalarin, good. Pag hindi, okay lang din, as long as we'll show our intention that we want to help, we want to serve, and if given the chance, then the 3 years that you'll give us is gawin namin kanong kaya namin, and if we decide to run, kung may tiwala kayo sa amin, then okay, we'll do our part. But we always make sure na we stay true to our vision, we stay idealistic, and hopefully make a difference sa community, sir. And yun lang, hindi natin iwasan, sir, na may magsasabi na, oy, dapat hanggang dyan lang kayo. Pero hopefully things change. Ako bilang galing sa PBA, and of course, nakilala ko kayo, I really hope na yung pagiging sportsman ninyo, and in the truest sense of the word, sportsman, kung saan fair play, yung sportsmanship, and of course, yung dedication to your craft, yung competition na tama lang, ay maidala nyo sa bagong arena na inyong papasukan. Rey Evangelista, Dondon Hontiveros, konsihal, mga konsihal, vice mayor, hindi ko alam. Pero, and I wish you all the best sa inyong pagpasok sa Philippine politics. All the best, Rey and Dondon. Thank you, Kong. Stay safe. God bless you.
Yan po mga kaibigan, masaya nating usapan kay Rey Evangelista na ngayon ay papunta na po, kakampanya na po. Tatakbo siya bilang konsehal ng Ormoc City at ng Cebu City Councilor si Dondon Hontiveros. Ayaw pa magsabi ko anong tatakbuhan niya, but obviously these are two people na talaga namang inaabangan natin na makapagsilbi sa taong bayan. Alright mga kaibigan, tayo po ay magbe-break sa ating pagbabalik, a rare interview with Senator Bongbong Marcos on his take tungkol po sa palakasan. Ito po ang Power and Play, hatid sa inyo ng Cherry Loom at ng Cherry Tigo. Alex, are you ready to have some fun on your first driving lesson? Alright mga kaibigan, nagbabalik po tayo sa Power and Play at bago po natin ipasok, mamaya na natin ipasok ang ating mga sponsor. But ngayon po, handang-handa na po tayo sa ating panayan, sa ating susunod na bisita. Alam niyo po, matagal na siyang naglingkod sa ating bayan at bihira po na makausap tukol sa paksa ng sports. And today we have with us, and we're very happy and honored to have with us, former Senator Bongbong Marcos sa Power and Play. Magandang umaga po, Senador Bongbong. Magandang umaga sa lahat na nanonood. Good morning po. Good morning, Senador. Maraming po salamat sa inyong pagpapaunlak sa atin dito sa Power and Play. Alam namin na busy-busy kayo pero bihira ho makaharap namin kayo. And alam niyo po, ang usapan natin ngayong araw na to ay tungkol sa sports. Kaya medyo light discussion po, Senator Bongbong. Maraming po salamat. It makes a nice change. At with all the developments, political developments going on, I'm very happy to be able to be given a chance to talk about something like sports. I'm happy to talk about sports all the time. Bago ko po pag-usapan ang mga paksa at mga issue tungkol sa sports, gusto ko lang po, Senador Bongbong, alam natin, kasama ko naggaling din sa Lasal Green Hills. Alam namin na kayo ay nag-aral sa LSGH nung kayo po ay nasa elementarya. Ano ba ho ang kahalagahan? Nung kayo bata pa, nung nandun po kayo sa Lasal, nung po kayo lumalaki, ano po ang kahalagahan ng sports sa inyong tahanan nung po kayo ay batang-bata pa? Well, siyempre, ang halimbawa namin lahat, yung father ko. At yung father ko, hindi pa na-invento yung term na gym rat. Gym rat na yun eh. Talagang ang sipag mag-ensayo noon, ang sipag mag-train. At saka lagi nang sinasabi pagka, dalawa lang ang tanong niyan pagka una kaming nagkita. First, after how are you? Tatanong, how is school? Ang kasunod noon, what sport are you playing?
What sport are you playing now? Kailangan meron kang sport na extracurricular. At pag sinabi niyang what sport you're playing, hindi ibig sabihin nun yung nagba-badminton sa beach. Ibig sabihin yung lumalaban sa tournament. Oo, yung talagang very very serious siya sa fitness and pag-health. At lagi niyang iniintindi ko ano yung kasama yun, pag-aaral at saka sports. Kasi yung kanyang ideal was a perfect mind in a perfect body, that the famous saying. Kaya't laging part ng kahit na kami-kami lang, pagka siya mag-exercise, narinig niya wala akong ginagawa, papatawag ako niya para makipag-exercise ako sa kanya. So it was always part of our everyday life. When he had time, he would play sports with us. Pagka namang hindi, talagang pinipilit niya na lahat ng coach na pwede, lahat ng pinapadala sa akin para sa amin para matuto kami. So Senador, nung bata ho kayo, ano ang mga nilalaro niyong o nakahiligan ninyong mga laro? Well, yung siyempre tayo Lasal, 'di ba, hindi mo maiwasan football eh. Football, 'Di ba? football yan. Yung Ang Lasal laki ng field dun eh. at saka Lasal sikat sa football, tayong pinakamalakas noon. So siyempre, sinama ako doon sa football. Tapos because nag-develop ako ng asthma. So sabi nila para maganda, para tumibay yung lungs mo, mag-swimming ka. So nag-swimming naman ako. Kasabay yun, I swam for the school, I played football for the school. I even swam sa anong tawag dito, sa age group ng sa Rizal Memorial. Oo, sa age group swimming in competition. I once even competed in the SEA Games. Oo, ano ako sa SEA Games, pero I didn't last very long. Ang gagaling ng mga kasama ko eh. So, but still, there was always sports. After that, nung umalis ako, when I started studying abroad, hindi siyempre marunong na nagjujudo na pati ako noon. Tinuruan ako ng isang security namin. Napasok ako sa judo. So when I left for England, may green belt na ako. So tinuloy ko yung judo doon, tinuloy ko yung football. Then I learned to play squash. Yun talagang naging sport ko for a very long time. I used to play squash, a lot of squash. Pero so laging may sport. Laging may sports. And of course, Senador, dahil po nakagisnan nyo nga itong sinasabi nyo nga, itong mga laro natin noong panahon ng elementarya, yan ho ay inaipasa nyo rin sa inyong mga anak. Ngayon ba ho ay mahalaga ang sports sa inyong tahanan? Oo, talaga. Siyempre, lagi ko silang sinasama pagka natuto na sila mag-gym, natuto na naman sila. Maganda nito sa generation ng mga bata, talagang part ng kanilang routine yung mag-gym, mag-sports. Dati kami, hindi naman ganun eh. Yung mga talagang panatiko lang ang nag-gym talagang everyday, o yung mga lumalaban na atleta, lumalaban ka sa eskwela, lumalaban ka sa lahat ng lumalaban ka sa mga tournament. Kaya natuto na sila, so they're always conscious about being fit. Pero iba yung sports nila. Yung mga E-sports. skateboard. Mga skateboards. Hindi, sabi ko hindi pwede yan, that doesn't count. Mga skateboarding na, iba na yung kanilang, iba na yung sport. Basta hindi bale, sabi ko, basta gumagalaw yung katawan ninyo, at saka you raise your heart rate, and you compete. Yun, ginaya ko yun sa father ko. Lumabang kayo, you compete para makita nyo talaga. Because I remember my first tournament my first swimming meet in Rizal Memorial. Talagang ako yung daga ako din sa when we were waiting to swim. But you have to compete para masanay ka. Yung nervous energy, di ba? Magamit mo, i-apply mo dun sa kung ano man para lumakas ang loob mo. But that's why I appreciate my father's constant encouragement na lagi niyang sinasabi, ano linalaro mo? Tapos yun nga sinasabing, sabi niya, paano ka mananalo doon sa tournament mo? Yung kinakain mo, hindi maganda. Kumain ka ng maganda, kumain ka ng gulay, kumain ka ng isda, huwag ka masyado kumain ng kanin. Kasama doon sa focus
training at saka yung nutrition. Sir, bago ho tayo pumunta doon sa mga detalye ng inyong paglalaro, sabi nyo nga, nung kayo ay bata, after ng elementarya, kayo po ay nag-aral sa abroad. Pero nung panahon po noon, ng mga dekada 70, doon po rin tinatag ang mga iconic events ng ating bansa. Isa na po dyan, of course, in 1975, tinatag ang Philippine Basketball Association, yung po PBA, na of course ito po ay hango na rin sa pagtatag ng Games and Amusement Board noong 1975. Ano po ang inyong recollections sa PBA nung panahon na yon? Kayo ba ho nahilig din sa basketball? Alam mo, never ako natuto talaga mag-basketball. Siyempre kami magkakaibigan, nagba-basketball kami, pero ako yung pinakabano. Dahil hindi talaga, hindi ako naglalaro. I never had basketball sa eskwela. Sa Lasal, Hindi nyo piniling PE yun, ha? Hindi nyo piniling PE, ha? hindi ko alam kung bakit nangyari yun. Hindi ako napunta sa basketball. Pero talagang napunta ako sa football eh. Kaya yun talaga yung ano ko sa although when I went to England, kasi sa England mas lalo pa silang walang alam. Ako yung pinakasikat doon, pero ang banu-banu ko. Sa katotohanan ng banu-banu ko, pero yung mga English, they don't play siguro ngayon dahil may international ng NBA. Pero noon, wala talaga silang alam sa basketball. So, nakalaro ako ng basketball. Lumalaro ako para sa eskwela. And but it was not something to be proud of. Pero so, do I take the means, Senador, na nung panahon ng basketball, hindi kayo masyadong nakahiligan yan, pero wala kayong team? Wala ba ho kayong chini-cheer na team, fan ng team? Alam niya natin, nung panahon po nun, ang matinding rivalry, Crispa Toyota. Meron ba ho kayong napili dyan? Crispa ako. Crispa. Dahil kilala, favorite player niyo dyan? kaibigan ko sila lahat. Pero kaibigan ko sila lahat. Alam mo, ang masarap doon sa PBA, actually parang yung Ateneo Lasal ngayon eh. So, it doesn't matter as much really for me. I just want to watch a good game. And siyempre, aasarin mo yung kabilang team. Hindi ba? Yun ang masaya. Magtutuksuhan kayo. My wife comes from Ateneo. So pag nag-Ateneo Lasal, hindi kami magkatabi. Nandun siya sa kabila. But I think that's the big fun of it. And PBA was exactly the same. They were all my friends. Sina Jawo, sina Monfernan, yung mga kaibigan ko sila. Sina Ato, yan, yung mga kaibigan ko sa ano. Pero siyempre, I think, because may pagka-underdog noon yung Crispa eh. Kasi Toyota, mayaman sila. Lahat ng pinakamagagaling, kinukuha nila, binibili nila. So may pagka-underdog yung Crispa. So we would always support. Pero syempre, kaibigan ko sila lahat. Senator, you think the rivalries in sports is healthy? Absolutely. Maganda ba ho yan? I think so. Kasi in any sport siguro, it's of course enjoyable. Masarap manood yung very dominant na napakagaling. And diba, like you're watching Djokovic, talaga you're watching a genius at work. You're watching Federer, you're watching Messi, you're watching all these yung mga ang gagaling talaga, super dominant. And it's nice to watch that. But it's also nice to have the rivalries because syempre may yung mga tuksuhan, yung bragging rights, it's all very important. Hindi ba? So all that tension is so it's really a choice between like watching a very dominant team or a very dominant athlete. The enjoyment is watching the genius of these very dominant athletes, and that's why they're dominant. Pero masaya din yung balik-balik may back and forth ng konti para exciting. Kaya nga ho itong rivalry ni Djokovic, ni Nadal, ni Federer really makes tennis very, very healthy. And of course, nung panahon po ni Niklos at saka ni Gary Player, ni Arnold Palmer, talagang very interesting and gold. And talking about rivalry, Senator, of course, one of the iconic events in the Philippines and in the world, yung pong Thrilla in Manila na ginawa in 1975 din dito po sa ating bansa. Yeah. Were you a fan, unang-una ho, of boxing? Oh, yes, enormous fan. Because yung father ko, boxing talagang ano niya, para sa kanya, sabi niya, he would always say, he said, yung martial arts, boxing, kasi siya nag-boxing sa school. And he always said, that it is the most courageous and of sports.
yung one-on-one. Kasi wala kang sisisihin. It's all up to you. Any victory is all yours. Any loss is also all yours. And that is why it is for him, it is the most honorable sport, yung boxing. And so he would always encourage. And pag kami magandang laban, nanonood talaga kami. In fact, when yung Thrilla in Manila, lahat ng training session nilang pareho, pinuntahan ko. Doon sa folk arts yun, si Muhammad Ali sa folk arts eh. Alala ko eh. Meron pa kaming pinuntahan ko yung nag-iensayo siya. And pinakilala ko that this is the son of our president. Ganyan. Meron pa siyang press con kung ano nang pinagawa siya. Sabi niya, come on. Sabi niya, alam mo, naglalaro, come on, put your fists up. Sabi niya ganun. Di pag ganun siya. Alam mo, nakakatakot yung kamay niya. Gumaganon din sa ulo ko. Medyo hindi ko makagaw. Sabi ko, sumabit lang ako dito sa isa rito. Tulog ako dito. Nakakahiya. Tulog kayo nun. But what an honor it is. What an honor it was to play around with Muhammad Ali. I mean, come on, that's a big deal. Oh, yeah. Noong panahon ba ho kayo? Noon ali kayo, Princess? Wala. Masyado silang parehong magagaling eh. Masyado silang parehong sikat. But of course, Ali had siya yung may personality eh. Siya yung, alala ko, just by coincidence, nung dumating siya sa airport, pabalik siya, papunta siya, I don't remember kung saan siya tumira. Siguro doon, sa plaza ata, doon what was called the Philippine Plaza, doon sa tabi ng folk arts. Anyway, I remember driving down Rojas Boulevard, and just by coincidence, the convoy of Muhammad Ali was going to his airport down Rojas Boulevard. Nakasabit talaga siya dun sa bintana, nakalabas yung hanggang bewang. Nakalabas siya, sumisigaw siya ganun. Alam mo naman si Ali, kung ano, I'm the greatest. Dito sa going down Rojas Boulevard. Sabi ko, this is going to be a good fight. We have to watch this. At talagang it really was. It was wow. Thrilla in Manila talaga ang nangyari. You're back. Hello? Can you? Senador? Yeah, I can see you. I can hear you. He cannot hear me. Ano nangyari? Alright mga kaibigan, sorry po at medyo nagkaroon tayo ng technical problems. Balikan po natin si Senador Bongbong Marcos. Sen BBM, pasensya na po na alam nyo, naninirahan tayo sa bansa. Medyo meron tayo mga internet problems, work from home. But, Senator, I was very amazed with the stories, the anecdotes about Muhammad Ali and of course Joe Frazier. Very, very interesting. Maraming mga tao, of course, ay natuwa noong panahon na yon, and of course napakahalaga nung naging role noon ng Ali Frazier sa buong mundo ng palakasan. And that's why I want to go to this next topic. Ito pong kahalagahan ng sports. Alam po natin, Senador, medyo seryoso pong usapan ng konti na ang sports po ay enshrined in our Constitution. Yan po ay nakalagay dyan. It is protected by our Constitution as part of a healthy citizenry. No? Sa inyo pa ho, panahon na nabigyan ng prioridad, ng konting priority pa ang palakasan dito po sa ating bansa. I agree. Absolutely agree. Kasi kung titignan mo yung mga medalist natin sa Olympics, actually privately funded silang lahat eh. Hindi mo masasabi that may malaking involvement ang gobyerno doon sa kanilang pagsikat at sa kanilang pag-training para hanggang nakakuha sila ng medal. And I think we should return kasi if you remember, the department used to be called Department of Education, Culture, and Sports.
which means na kasama sa curriculum sa eskwela may sports na kahit papano may konting ensayo yung mga bata. And at least that they have may PE, may physical education, so that may minimum level of healthiness that is maintained sa mga bata. So that I think that we should return to that there is a government sponsored effort na lahat ng mga kabataan will learn to play a sport. They'll learn to play basketball, they'll learn how to swim, they'll learn how to play tennis, whatever sport na, mag-golf sila, whatever it is, basta matuto sila ensayo, matuto silang mag-sports. And I think that should be part of the standard curriculum of every school. And then yung mga magcha-champion, yan, itong mga magcha-champion na talagang malaki na ang kailangan gastusin. We have to get them the best coaches. We have to send them abroad para sa mga seminar, para sa mga mag-aral sila sa mga magagaling na coach. Yun, medyo malaki na ang gastos diyan. Maybe the private corporations or yung mga private individuals na interesado na may kaya, sila na muna mag-take over diyan kasi hindi naman kailangan ng gobyerno. So that's how it was done before. There was the Gintong Alay, which was for our international champions. Pero that was, although there was a basic funding from government, ang talagang ang nagpopondo diyan yung mga interesadong mayayaman. More or less like now what we are doing, pero nawala sa atin yung government sponsored na sports program. Kaya I absolutely agree that it should be brought back kasi napaka-importante ng sports sa paglaki ng bata. Are you in favor, Senador? Meron itong nakasampa na bill na nagpo-propose ng isang Department of Sports, no? Yan pa ho ay isang panukalang batas na you are supporting? Well, it depends. Depends on what the department is supposed to be doing. I think it still should be part. We should go back to that concept na nasa eskwela. Kasi naman pag tinuturuan natin ang mga bata na ma-involve sa sports, siguro mga bata lahat yan. So the best way to do it is through school. And I think most of our athletes, not necessarily all, pero karamihan ng atleta natin, na-discover sila sa eskwela. Dahil may magaling na coach doon, lumitaw ang kanilang talent, and doon tayo makakakuha ng ating mga magiging champion. If the Department of Sports is separate, then maybe what they can do is we already have the PSC, the sports committees, siguro in coordination with that para mamili talaga tayo ng mga champion natin na maganda. We have to run the sports kasi kung minsan may mga problema. Funding is always a problem, and then sometimes the management, some of the athletes are feel that hindi sila naaalagaan na mabuti. All of these things have to be settled. Maybe that's what the Department of Sports can do, so that maging mas logical yung ating maging mas rational ang ating magiging training program sa mga champion natin. But I think kahit na hindi magcha-champion, every kid, lahat ng bata should sumubok lang, mag-track and field lang, magtapon lang ng javelin, magpamalo lang ng tennis ng konti, di ba, play baseball, anything. That's always my mantra about sports. Anything is better than nothing. All right. Well, it has been a very successful year, Senator BBM, sa ating bansa. Ang dami po natin nakuha ng tagumpay sa palakasan. Of course, we have our Olympic champion, Hayden Diaz, and all our medalists. Nag-champion po sa golf si Yu Casaso sa US Open. Naging world champion si Carlo Biado sa pool, sa bilyar po. All of these successes, Senator, ano po ang kahalagahan nito para sa inyo sa psyche ng ating bansa? Napakalaking bagay to yung mga sports stars. Inspirational yan especially as a role model. Even look at Manny Pacquiao. Tignan mo, can you imagine yung gera, yung mga nagigera sa Mindanao, magsi-ceasefire para manood ng laban ni Manny Pacquiao. Think how important that is.
think kung gaano kahalaga yung dinadala ng mga champion natin. Ayan, nung nanonood tayo, we were rooting si Heidelin. Sabi natin, sige, baka makalusot, baka makalusot. Lahat tayo nag-iisa, everybody was pulling for our champions and all of our other athletes. And hindi nga natin ini-expect eh. Kasi wala pa tayong gold. Pero expected natin sa Pilipinas naman, basta't may weight category, we do well, di ba? Kasi magaling naman talaga Pilipino eh. But it provides an inspiration for the country. Pinagkakaisa. It's not a small thing. Pinagkakaisa ang buong Pilipinas na sinasabi, nakaka-proud, tignan mo Pilipino kami, tignan mo yung bata namin, ang galing-galing. That's something that is better than gold. That is I mean, excuse the pun. Yan ang pinakamahalaga sa lahat. Tapos role model para sa mga kabataan. Anong tinuturo ng sports sa atleta? Sakripisyo, di ba? Yung pagka-sportsman, yung pagka-tiyaga, lahat yan, all of these good qualities, hindi ka mananalo kung hindi ka marunong mag-concentrate na mabuti, kung hindi ka nakikinig sa coach mo, kung hindi ka masipag mag-ensayo. All of these values are very important, hindi lamang sa sports. Kaya makita mo, karamihan ng champions sa sports, kahit na mag-retire na, marami pa rin silang nagagawa na mahusay. Kasi nasa kanila na yung instinct na magsakripisyo, na talagang gagawin lahat para matupad ang kanilang pangarap. All of these these commitments that athletes have to go through, kung maituro natin sa mga kabataan natin, napakaganda. And when we talk about the successes ngayon, Senador Marcos, ng ating mga atleta, obviously, ang next tanong dyan ay sustainability. Kung paano ho natin mapagpatuloy itong mga tagumpay ng ating mga atleta. Ano po ang inyong pananaw dyan? How do we sustain this in terms of funding, in terms of infrastructure development, in terms of government support, Senator Marcos? Well, I think, again, it goes back. I think government should have a wide-ranging program. Kailangan yung extensive na programa para hindi lamang yung mga mag-champion, hindi lamang yung magagaling, kung hindi lahat ng mga kabataan ay may pagkakataon just to play football, to play baseball, to play anything, to play any sport, and properly yung inaaral, hindi lang yung kagaya ng yung laro lang, talagang concentrated na para maging mas magaling sa sport na yon. Government has a very important part to play kasi sa youth development ito, you have to look at it as youth development. I believe it still belongs within the educational sector. And in terms of funding, we have to make it part of the funding of our education. And again, we have to count on pagka mga champion na, talagang we have to count on other sponsors. Now, sustainability, tingnan natin ang mga professional sports. Meron silang mga farm team, di ba? Meron sila nagde-develop sila bata pa lang. I'm a racing fan. Sa yung mga 12 years old, 13 years old na nag-go-kart, inumpisahan na sila para they will graduate sa mas malaking kotse, sa mas malaking formula as it's called. Kaya yung mga ganyan, we have to have a system na to encourage sports at saka yung mga lumilitaw na may potential, nakikita natin kaagad para bata pa. Yung mga gymnasts, kung maalala ninyo, yung mga sina Olga Korbut, they started at 9 years old, 8 years old. Binabanat na yung kanilang mga ligament. Magandang kanilang flexibility. They're starting at that age. So if we are going to produce champions, they have to be trained properly and well from a very young age. And that's what the problem is now, is that we
we have no we only have online classes. So that is going to be a very this is a very serious thing because I know even yung mga pamangkin ko, yung mga apo ko, nakikita ko talagang hirap na hirap sila kasi hindi Walang sila interaction. Wala akong at saka, interaction. walang interaction, hindi sila Physical makatakbo, hindi activity. sila Tama, makaano. tama. But that is, I hope mawawala na yan after this emergency situation. Pero sa aking pananaw, it's just too important for young people. Kailangan talaga matuto sila makapag-sports kahit na anong klaseng sports para lumakas ang katawan nila, maging mas matibay ang kanilang kalusugan. But more so, it is alam mo pagka kahit na may naipanalo ka lang or you just change, napaganda mo yung score mo o napaganda mo yung naibaba mo yung time mo dun sa swimming or whatever, yung kumpiyansang pumapasok sa iyo kaya ko pala. Malaking bagay yun eh. If you keep building on that and building on that, talaga makaka-champion ka talaga. So it's really important. It's really important at so many levels. I do not see a downside to sports. Ako kung tatanong mo sa akin, it's not, kung may problema, it's because yung masama ang pagka-manage o may hindi tinutulungan yung atleta. That's nothing to do with sports. That's the bad management. Pero pagka yung tinuturuan mo ang bata ng kahit na anong klaseng laro, ay lahat yan magandang magiging epekto niyan. Palagay sa aking palagay, it will be always to the good. Kami po syempre we're very supportive of that program and sana nga lahat ng bata ay nakakapaglaro. Ngayon sa panahon po ng pandemya at alam natin medyo matatagalan pa yan. Senador, before I let you go, ang isa pang pinag-uusapan of course ng mga sports leaders ay yung pinipili yung mga laro na pwede tayo mag-excel. And I know that you have a passion for practical shooting. Yung pong Yes. yung sport of shooting. Again, paano po ninyo na-develop ito, Senator Bongbong? At ano po ang rason kung bakit kayo napasok dyan sa practical shooting? Dahil bata pa ako, again, it's my father's influence talaga. Shooter siya. In fact, champion siya sa UP. Kaya siya na. He has many medals and trophies from his shooting competition in UP. Tinuruan ako, batang-bata pa ako, wala pa kami sa palasyo, nandun na kami we were living outside the palace. Tinuturuan na akong pumutok. So, in fact, the first time I went shooting, I was 3 years old. Hindi ko pa mahawakan yung baril. Pero the first time I went shooting was 3 years old and I never really stopped. Tapos like my father, kasi yung father ko, kagaya ng sabi ko, hindi sapat sa kanya na naglalaro-laro ka lang. Gusto niyang lumabang ka. So, kinuhanan ako ng shooting coach every day. I think from the time I was grade 6 hanggang grade 7, every day after school, pupunta ako sa range, puputok ako ng mga isang oras kalahati. Bago uuwi, uuwi sa bahay, mag-homework. So, tuloy-tuloy yun. Nung hindi na ako makaputok doon sa London, dahil trap and skit naman yun so iba na naman ang ginagawa namin. But when I came back, nabuhay itong wala pang practical shooting noon, it was all very new. So nabuhay dito ang practical shooting. So pinasok namin. Actually binubuo namin yung practical shooting dito sa Pilipinas. Kaya nag-sponsor ako ng maraming tournament, nag-sponsor ako ng mga shooter. Para masaya. It's a very fun. I always enjoy the sport kasi ang sabi nga ng shooter, pag pumuputok ka, lahat ng sama ng loob mo, lahat ng perwisyo mo, lahat ng galing lumalabas yun sa dulo nung barrel mo. Kaya pagkatapos relax ka na. It's a very good way to relieve the stress, and my God, it's the most fun you can have. For an afternoon with your friends, with your family. Me with my sons now. It's one of the best times we have is when the four of us go shooting.
Do you think, Senator, that this is a sport na Filipinos can excel in at dapat nating suportahan ito? One of those maybe priority sports in the future? It's not the sport that we can excel in. It is that we might excel in. It is a sport that we have already excelled in. The only true world champions before Heidelin, the only real world champions that we had in the Philippines were in the shooting sports, and they have been going. That we have been producing world champions for 25, 30 years already. Hindi masyadong nakikilala because not so many people are. But we have this champion. I'm sure you know him, si Jet Junicio, who came onto the scene, young kid. I remember when he first started shooting, maliit pa siya. Laki-laki ng baril dun sa pero ang galing bumaril. Anyway, there is a contest in the United States called Steel Challenge. Yung pabilisan bakal is called Steel Challenge kasi yung target purong bakal. So pabilisan lang. And Jet Junicio would shoot so fast and would win all the tournaments. They stopped the Steel Challenge for a while. Kasi sabi na, why bother? Ipapanalo lang naman ng Jet Junicio yan. Pag pumapasok sa shoot ang Philippine team, yung American team nagbabaw sa Philippine team. Ganun kagaling ang shooting natin. And surprisingly, sometimes because when you think shooting, you think lalaki, manghilig sa lalaki. Ang top 5 shooter sa buong mundo na babae, tatlo doon Pilipino. Kaya talagang para sa atin. Bagay na parang ewan ko, bagay na bagay sa atin kasi ang hand-eye coordination ng Pilipino is actually very good. Kaya madaling turuan. So pag sa shooting, it's really just a question of technique. Marami tayong naging coach, marami tayong naging champion na nagtuturo. So as long as you're taught properly from the very start, you will do okay. And again, it's a fun sport to have, and it's something that you can do with the whole family. And as long as it's properly done, it is safe, super enjoyable, and you can involve many people in it. Yeah, that is one of I still try to shoot as often as I can. Unfortunately, medyo nagbabago na yung aking kasi yung pulso. Hindi, yung pulso nandiyan pa pero yung mata hindi nagano. Senador, alam niyo mo, dami pa natin pwedeng pag-usapan dito sa huntahan natin tungkol sa palakasan, but we're running out of time and I know you're very busy. Nagpapasalamat po kami sa oras na binigay niyo sa amin, Senator Bongbong, and we certainly wish you all the best. Lalong-lalo na po sa mga gawain sa sports. We hope that you can continue to support ang mundo po ng palakasan. You can count on that. At talagang napaka-importanteng bagay yan sa ating lipunan. And we will always continue to support that. Thank you very much. Thank you. It has been most enjoyable. A real nice break for me from talking about politics. Well, kaya napag-usapan naman muna politika sa political season dito sa Power and Play. Pero happy na ho kami sa usapang palakasan. Thank you so much, Senator BBM. It's been fun. Thank you very much. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga po sa inyo. Yan po mga kaibigan, si Senator Bongbong Marcos on his take on sports. Wala pong usapang politika. It was fun and we learned a lot. And of course, yung kanyang pananaw and yung kanyang mga ideya tungkol sa kung paano papalawigin pa ang mundo ng palakasan. Alright, marami pong salamat nga pala kay Attorney Vic Rodriguez and of course sa lahat po ng ating mga kaibigan na nagtulong sa atin na makapanayam si Senador BBM. Alright, at this point mga kaibigan, gusto natin po magpasalamat sa lahat ng mga tagapagtaguyod ng Power and Play. Ang Power and Play ay hatid sa inyo ng Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Sa ganitong pabago-bago ang panahon mga kapatid, sobrang init tapos biglang uulan. Kailangan natin ng matibay at protektadong bubong. Dapat ang bubong ay yerong may aluminum. Kapag may aluminum, tsak na pangmatagalan. At isa lang ang alam kong dekalidad na yerong may aluminum. Yan ang Cherry Loom. Tibay protektado sa pangmatagalang yero. Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Cherry Tigo, paano mo masasabing nakaka-enjoy i-drive ang sasakyan mo? Isa lang ang sagot ko dyan. Siyempre kapag ang minamaneho mo ay Cherry Tigo 7 Pro.
Luxurious ang exteriors at comfort-filled naman ang interiors. Intelligent dahil meron itong automatic tailgate opening, engine start, at climate control na pwede mong makontrol using its smart key. Perfect pa pang long drive dahil meron itong large sunroof, HD touchscreen, wireless mobile charging, at 360 around view monitoring. Pro na pro ka with the Tigo 7 Pro dahil available na rin ito for as low as 88,000 pesos all in. Hanggang 120,000 din ang cash discounts exclusive ngayong September. Open pa for free test drives kaya i-schedule mo na ang appointment sa Cherry Dealer today. Cherry Tigo 7 Pro, fun to drive! Joyride ang bago ninyong kasundo. Dahil ayaw naming nahihirapan ka, book Joyride Motorcycle Taxi now and experience hassle-free commute. And it's never too early to start getting ready for the holidays. Now's the right time to plan the perfect gifts for your loved ones to avoid the holiday rush. For all your delivery needs this coming holiday season, Joyride Super App is here. Now available in Metro Manila, Metro Cebu, Laguna, Baguio, and soon in Bulacan. So download the latest Joyride Super App now. Elms Resto Bar Group, home of fried eating, with branches at Elms Tapas and Winery, located in Calle Bistro, Commonwealth, Quezon City, and Elms Grill and Bar in Poblacion, Makati. You may call 0977-157-0499 or 0966-854-4048 or visit their FB and IG pages at Elms Resto Bar Group for reservations and inquiries. Skin, your face and body anti-aging center, with branches at Wilson Street, San Juan City, and Alabang Town Center, Muntinlupa City. For inquiries, please call 0917-890-1640 or 0977-809-8886. ASEA Subic Beach Resort. Experience the getaway that you deserve and dive into limitless happenings, rejuvenating experiences, and gastronomic adventures. ASEA Subic Beach Resort. Power and Play would also like to thank the Umami Bowl, your go-to for Japanese rice bowls, and Lick Hobby, weave by weave, hand in hand. Check out their IG pages. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga naging tagapagtaguyod ng Power and Play. Alright, tuloy-tuloy po tayo dito sa ating programa. And now, alam niyo po, recently, nagkaroon po ng isang karera dyan po sa Tanzania, yung Mount Kilimanjaro, the world's first ever highest obstacle course race. Sino nagwagi? Pilipino din po. At ito ang ating ipapakita sa ating In the Spotlight. Ito po ang ating panayam sa ating national team sa obstacle course racing sa first ever world's highest OCR kung saan nagkampiyon si Sandy Abahan, Elias Tabak at ang kanilang coach na kasama nila si Coach Fambi Remigio dito po sa In the Spotlight. Tayo po ay mapalad ngayong araw na makakasama natin ang ating koponan na galing sa Philippine Obstacle Sports Federation na nanalo po doon sa tinatawag nilang first ever world's highest obstacle course race na ginanap sa Tanzania. At pabayaan na natin silang magkwento sa atin. Walang iba kundi ang coach ng ating OCR Long National Team, si Coach Fambi Remigio, ang ating champion ng men's category, si Elias Tabak, at ang champion naman ng women's category, si Sandy Abahan. Magandang araw sa inyo, Coach. Welcome to Power and Play. Magandang araw din po sa inyo, Sir Noli, at sa mga taga-subaybay ng Power and Play. Magandang araw po sa inyong lahat. So, unahin ko muna ikaw, Coach Fambi. Ano ba itong world's highest OCR? Ano ba ang
description dito? Paano mo masasabi na kakaiba ito sa lahat ng mga ginawa ninyong karera? Sir, yun po, no? Yung world's highest OCR from the title itself, highest, meaning mataas na lugar. So may elevation involved. Ito po ay ginawa sa Mount Kilimanjaro sa Tanzania in Africa. Para po sa kalaman ng lahat, Mount Kilimanjaro is the tallest freestanding mountain in the whole world. And then, kasama siya dun sa 7 summits na tinatawag. So, nasa around 5,900 meters above sea level siya, na way too high for us Filipinos kasi ang ating pinakamataas na bundok sa Pilipinas is around 3,000 meters lang po. So, doon po sa itaas ng Mount Kilimanjaro ginawa yung obstacle race. So, kaya po siya yung highest obstacle race. Alam mo, nabasa ko, Coach, dun sa website ng itong world's highest OCR na 12 araw itong karerang ito. 12 araw bang lumaban itong mga tao, itong ating koponan? O paki-explain mo nga, ano bang mechanics dyan at bakit napaka-unique itong world's highest OCR? Yes, sir. Sobrang unique po talaga. Kakaiba yung format. And then, it's really an adventure aside from the competition. Kasi po, kasama yung acclimatization hike. Pag umakyat po kasi kayo ng Mount Kilimanjaro, lalo na yung mga Filipinos na hindi naman sanay sa high altitude, kailangan mag-acclimatize o kailangan mag-adjust ng katawan natin unti-unti dun sa nagbabagong altitude. So, meron po kaming 6 days hike paakyat. So, mabagal na lakad po yun everyday para makapag-adjust yung katawan. And then, kumbaga hindi siya pwedeng biglain or else pwede tayong tamaan ng tinatawag na acute mountain sickness or altitude sickness. Yun ang kadalasang kinakamatay ng mga mountaineers sa matataas na bundok pag hindi sila nakaka-adapt ng maayos. Hindi pa siya part ng competition pero requirement siya ng buong event para makasali ka doon sa competition proper. Kailangan niyo po kasi makaakyat ng summit ng Mount Kilimanjaro para i-allow nila kayong makasali doon sa obstacle race sa crater ng Mount Kilimanjaro. Doon mismo sa bibig ng Mount Kilimanjaro, ng bulkan. Doon gagawin yung obstacle course, pambihira pala to. Opo. Alright. Actually, ang laking production po nung event kasi mahigit 400 na local porters and guides ang na-involved para gawing successful yung event. Oo. Alright, let me ask muna itong ating mga champion dito, no? And I'll start with the ladies first. Siyempre, Sandy, unang-una, gaano ka na katagal na nag-OCR? Ano ba ang background mo? Pakisabi mo nga sa ating mga tagapakinig, tagapanood. Ang background ko, nagsimula ako sa track and field. Tapos, nag-try ako sa triathlon, duathlon. Tapos, nahanap ko ang trail running. Tapos, at dahil kay Sir Sambi, nahanap ko ang love ko sa OCR. So, noong 2019, doon ko lang siya sinubukan. February or March ng 2019. Tapos, tuloy-tuloy na po yun na puro OCR yung nilaro ko. May mga trail runs, pero parang naging side event ko na lang yung trail running. Ayun, parang pangalawang year kasi hindi kasama yung 2020. Wow, grabe. So, recently ka lang pala sumama sa OCR. Ano ang nagustuhan mo sa obstacle course racing, Sandy? Obstacle course racing, sobra siyang para siyang deja vu or paalala na ng pagkabata. Kasi nung bata ako, gusto ko naglalaro sa playground. So may slide, may mga monkey bars, may mga siso, may mga akyatan. So parang pag naglalaro ako ng OCR, para din akong bata na nakikipaghabulan or umaakyat sa mga obstacles. Tapos ayun nga, parang buhay din
na Oo. pwede mo siyang, every obstacle, kailangan mo siyang lagpasan. Hindi mo siya, you have to keep trying to overcome the obstacle. No? Ayun po. Pero maganda yung analogy mo. Talaga naman ganun eh, dalawa. Marami tayong pinagdaraanan sa buhay. But it's nice also to know na para palang ano rin to nananalamin ng kabataan. Elias, ikaw, Opo. tatanungin kita. Ano ang background mo? Gaano ka na katagal nag-OCR? Ang background kasi sir is track and field. Tapos 2019 na ako nag-OCR nang dahil na kay Coach Tambi. Wow! Oo. Puro pala kayo mga bagito ha. Mga 2 taon pa kayo nag-OCR pero Bago lang kami sir. natumbok nyo na kagad ng Mount Kilimanjaro. Pero ikaw, Kasalanan po ni Sir Sandy. Tami, nasisi ka pa. Hindi, pero Elias, ikaw, tiga Davao ka. So, alam naman natin sa Davao, nandun ang Mount Apo. Di ba? Yan ba, naakyat. Okay. Pero naakyat mo na ba yung Mount Apo? Naakyat mo na ba yung Mount Apo kaya nagustuhan mong umakyat dito sa Mount Kilimanjaro? Oo, naakyat din ako ng Mount Apo. Okay. Anong motivation ninyong dalawa? Anong naging motivation ninyo na sumali dito sa first ever world's highest OCR? Andy. Naging motivation ko, I think it's yung buong POSF at yung team. Kasi, ayun nga, napili kami to represent yung bansa natin, napili kami to represent yung team. So, parang yun na yung naging motivation ko. Ang naging problem ko lang, I think, is yung altitude. Kasi yun nga, wala tayong ganun kataas na altitude dito. Pero yung suporta ng team, tsaka yung believe nila sa amin, yun yung naging motivation ko para manalo or para sumali dito sa race na to. Ikaw, Elias, ano ang nagtulak sa'yo na sumali dito sa laban na to? Nagtulak sa akin ko yung motivation ko, yung pamilya ko. Ay isa din ang yung Panginoon na nagbigay ng lakas. Malaki naman yung pasalamat ko sa Panginoon na siya nagbigay ng tibay ng loob na makatapos sa race. Tapos yung buong POSF na yung president namin na si Alberto Alagra, si attorney po. Malaking salamat po dahil hindi dahil sa kanya hindi kami makalaro doon sa Mount Kilimanjaro. Oh. Well, kilala natin si Attorney Alagra, talaga namang napaka-conscious talaga, health buff. Pangalawa ay talagang mahusay na sports leader. Coach Tambi, tanungin kita, because alam mo, nabasa nga natin dito that this is a unique event na napakaraming challenges. Sa mga karera na katulad nito, na unang-una hindi natin alam ang kondisyon. Pangalawa, it's never been done. Wala tayong naaakyat na ganyang klase na bundok o bulkan. Ano ang mga mahalaga sa paghahanda ninyo? Ano yung importanteng mga elemento sa paghahanda na dapat alalahanin ng ating koponents? Marami pong maraming mga aspeto yung kailangan i-consider para man lang masabi mo na kakayanin mo yung karera nito. Pero yun nga po, medyo hirap din kami talaga nung una sa preparasyon kasi wala naman kaming idea kung ano bang pakiramdam ng 5,000 meters. Although nakaakyat na po ako rin ng ibang matataas na bundok pero hindi ganito kataas and hindi rin naman po competition. So kung ano na lang po yung sa palagay namin na kailangan namin, so gumawa kami ng mga training camp sa Baguio. So best effort kami sa trail running, strength and conditioning. So pinalakas po talaga namin ng gusto yung mga katawan namin. And then at the same time, yung mental aspect ng training, which is yun din po talaga yung nakatulong sa amin para ma-survive yung mga struggles namin sa Mount Kilimanjaro, especially nang tinamaan kami ng acute mountain sickness. So kung mahina ang mental preparation mo or mental toughness, baka aayaw ka
Kasi life or death po eh. May possibility na mamatay ka doon sa itaas ng bundok. Ilan yung dinala yung team dyan? I know that pareho tayo sa men's and women's, first and second tayo, di ba? Opo. Oo. Ano po, 2 babae at 2 lalaki. So, And then ang support natin group? yung 1 and 2. Ilan ang support group ninyo sa Team Philippines? Wala po talagang support group, sir. Ang support group namin mismo yung mga guides and porters na talagang involved sa expedition. And even ako talagang po, Oo nga. So parang talagang sariling kayod, ika nga. Pero may nabasa ko, Coach Tambi, doon sa website nila, sinasabi, meron daw simulation and preparation weekend na dapat ay ginanap sa UK. No? Sumali ba kayo doon? Hindi po, sir. Number 1, magastos. Tapos ang hirap din ng ang isang obstacle na kailangan namin lagpasan dito is yung mga travel restrictions. Up to the last minute, hindi po namin alam kung matutuloy kami kasi yung mga COVID testing, so pag may nag-positive, out kami lahat. So yung mga ganun po. Gaano katagal kayong naghanda? Gaano katagal ang preparation ninyo? At saka saan ka na-training para dito sa Kilimanjaro? Sabay-sabay kami ni Coach Tambi at Coach Raven nag-training sa Baguio, sir. Tapos yung workout namin tuloy-tuloy lang. Tapos yung sa ubal, sa workout, tapos yung buong araw kami mag-hike, malaking tulong yun sa amin. Gaano katagal? Anong buwan kayo nagsimulang mag-training? Sa mga mga 6 months siguro. Mga 6 months. Wow. Grabe pala talaga. Oo, grabe ha. So talagang, and siyempre nasa ilalim pa tayo ng pandemic, na napahirap na talagang lumabas o napakahirap na makakuha ng clearances. Sandy, ano ang pinakamalaking concern mo? After training na kayo, ano ang pinakamalaking takot mo, kaba mo, concern mo papunta ng Tanzania? Feeling ko yung kung sa event mismo, yung acclimatization, yung altitude. Kasi nasubukan ko yung umakyat sa Mount Kinabalu, mga 4,100 meters yung altitude doon. May naramdaman ko yung altitude sickness, nag-throb yung head, tapos mabagal yung akyat mo kahit na pinupush mo na talaga yung lahat. Pero mabagal talaga yung forward mo. Si Coach Tambi, si Coach Raven, si Elias, nakita ko kung paano sila, kung wala na sila sa sarili nila, na natutumba na lang sila, na hindi nila nararamdaman na natutumba sila, hindi nila alam yung ano nang nangyayari sa paligid nila. So, yun. Grabe. Ano yung mga obstacles na tinahak ninyo dun sa crater mismo, dun sa bibig ng bulkan? Yeah, yung obstacles actually, parang pag dito, yung mga nilalaroan namin. Well, yan po, panayan natin sa ating mga kampiyon, si Sandy Abahan, si Elias Tabak, at si Coach Tambi Remedio ng ating Philippine OCR, Obstacle Course Racing Long National Team, na nanalo po ng first ever world's highest OCR doon po sa Mount Kilimanjaro sa Tanzania. Naku, congratulations are in order at sana lalo pang lumawak ang pagsuporta sa obstacle course racing ng Philippine Obstacle Sports Federation. Kamusta nga pala at maraming salamat kay Raven Kuan, ang Secretary General ng POSF, and of course kay Attorney Al Agra, ang Pangulo ng POSF. Maraming salamat po sa binigay nila sa ating panahon. Alright, bago tayo magtapos mga kapatid, gusto ko lang basahin ang ilan sa mga nagpadala ng kanilang pulso tungkol sa ating pinupusuhan ngayong araw pong ito. Yung tanong na ano ba ang pinakatumatak na laban ni Senador Manny Pacquiao sa kanyang career. Sabi ni Zaldi Cosep sa Jonia, the greatest fight of Senator Manny for me was against Ricky Hatton. Naku, napanood ko yan. Talaga namang pambihira yung lakas na ipinakita ni Manny Pacquiao. Mula kay Oleksiy Uschenko, parang Ruso to. Pacquiao Barrera, first round
Yun ang sinasabi niya. Siguro yun ang pinakamaganda sa kanya. Si J. Chio Pacman Barrera, nobody expected Pacman to win, and that was his loud announcement to the world that he is Pacman. Mula kay Debron, Pac Eric Trilogy. Si Nino Cruz sabi naman, that Marquez KO. Naku, ang sakit nun. Yung Marty, sabi ni Marty Martin, ito, Pacquiao Cotto, the peak of Manny Pacquiao. Talaga namang gulping-gulpi doon si Miguel Cotto. M. Duncan, second fight niya kay Morales. Mula kay Rad MD17, Pacman Cotto. Kung yun ang inabutan ni Mayweather, baka iba ang resulta. Posible. Posible yan, ha? Ito, mukha naman mula kay, ano ba to? Pacquiao Hatton din daw eh. So, marami po salamat at marami pa nagpadala ng inyong mga komentaryo doon sa ating pinusuhan. But again, maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay ngayong araw pong ito. A big shout out before we go kay Jergin Milenia, yung ating kasama dyan sa Radyo 5. Mabuhay kayong lahat dyan. Maraming salamat sa inyong support at tulong. Alright, mga kaibigan, that'll do it for us this Saturday. Thank you to all of you who joined us today sa ating Crossover Saturday in our theme, sports and politics. Kagaya na po lagi natin sinasabi, tuwing Sabado, bawal ang masungit. And of course, sa lahat po ng ating gawain, at Maiorem Dei Gloriam, all for the greater glory of God. Kami po ang 1PH, teleservisyo para sa Pilipino. Mag-ingat po kayong lahat. Happy Sports Weekend, mga kapatid. More power, more play.